Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng tiyuhi ng kaibigan ko na itago na lang natin sa pangalang Sandy. Taong 1991. Maramag, Bukidnon. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nag-aaral ng kolehiyo itong si Sandy. Nakatungtong ito ng kolehiyo, gawa ng may kaya ang pamilya nito. Lahat ng luho noon ni Sandy, nasusunod dahil sa maraming ibinibigay na pera ang kanyang ama. Babae, bisyo, sugal, disco, lahat ng yan napasok na ni Sandy. Halos ang iba dyan ay nakasanayan na niya noong nasa sekundarya pa lamang siya. Hindi naman nahuhuli si Sandy ng kanyang ama sa mga kabulastugan nitong ginagawa sa kadahilanang nandyan palagi ang kanyang ina na nagkukonsinte sa kanyang ginagawa. Palakaibigan din itong tao si Sandy at lahat ng kaibigan nito puro nagbibisyo. Halos wala itong kaibigan na matino dahil kagayang-kagaya niya din ang mga ugali ng mga ito. Kaya sila nagkakasundo dahil sa iisa lamang ang kanilang mga gawain. Isang araw, habang papasok ng kolehiyo itong si Sandy, meron itong nakasalubong na isang matandang babae. Hukluban ito at uugod-ugod na sa paglalakad. Sa hindi sinasadya, nasagi ng matandang yon ang binatilyo. Hindi kasi ito gaanong nakita ni Sandy sa kadahilanang merong nakasuklob na tela sa ulo nito. Dahil sa medyo may kaartihan siya noon, agad naman itong umangal sa ginawa ng matanda. Ano ka ba? Bulag ka ba? Tabi nga! Sigaw dito ni Sandy, sabay tadyak sa matanda. Napasigaw naman ng matanda nang tinamaan ni Sandy ang katawan nito. Dahil sa medyo may katandaan na ang matanda, kaya hindi nito nagawang bumalanse sa kanyang pagkakatayo. Halos mangiyak-ngiyak noon ang matanda nang dumapa ito sa lupa. Kasabay ng paghandusay nito sa lupa ay ang pagtanggal ng telang nakasuklob sa ulo nito. Doon nasilayan ni Sandy ang maamong muka ng matanda na merong tumutulong luha. Pero kahit ganun na ang kanyang nasilayan, tila ba hindi siya nakalabit ng kanyang konsensya. Imbis na humingi siya dito ng tawad, dinuraan niya pa ito at pinagsabihan ng masasamang salita. Kasabay nito ay ang pagtalikod ni Sandy sa matanda na para bang walang nangyari. Matapos ang tagpong yon, naging normal naman ang pag-aaral ni Sandy. Halos nakalimutan na nga niya ang kaganapang yon dahil sa napakasaya niya noong araw. Matapos nilang gumawa ng kalokohan sa paaralan, naghintay ng gabi si Sandy at ang kanyang barkada ng gabi upang tunguhin ang diskuhang malapit sa kanila. Sa paglipas ng araw, hindi na muling nakita ni Sandy ang matanda. Sa pagsapit ng Biyernes ng sumunod na linggo, biglang nagulat si Sandy nang makita niya ulit ang matandang babae. Halos ganoon ulit ang kasuotan ng matandang yon. Kaya agaran itong naalala ni Sandy. Dali-dali niya itong nilapitan upang kausapin. Ale! Usap nga tayo. Taga saan ka ba? Bakit ba palagi ka ditong dumaraan? Wika ni Sandy na parabang astang arogante. Dito kasi ang daanan ng aming tahanan, iho. At Biyernes lamang ako umuwi dahil sa trabaho ng asawa ko. Malumanay na wika ng matanda. Sa susunod,
Huwag ka nang dadaan dito ha. Nainis ako sa itsura mo. Sagot naman dito ni Sandy. Bakit bata? Wala ka bang mga magulang at parang wala kang awa sa mga matandang kagaya ko? Tandaan mo, iho. Pare-pareho lamang tayong kumakain ng pagkain upang mabuhay. Walang nakakaangat sa atin maliban sa mahal nating Panginoon. Baguhin mo ang ugali mo, dahil kapag ikaw ay bumagsak, siguradong walang sasalo sa iyo at hindi ka na muli pang makakabangon sa iyong pagkakalagpak. Payo ng matanda. Dahil sa sinabi nito, ay parabang iniba ni Sandy ang ibig sabihin ng matanda. Bago siya tuluyang lumisan, minura-mura pa niya ito ng paulit-ulit. Hindi na nagawa pang makasagot ng matanda dahil ramdam nito ang galit sa puso ni Sandy. Walang kaide-ideya noon si Sandy na ang pagiging ignorante sa kapwa ang magtuturo sa kanya ng leksyong hindi niya malilimutan. Sa pag-alis ni Sandy, ganun ulit ang nangyari. Puro kalokohan lamang ang pinairal niya sa eskwelahan at pagtapos nun diretso ulit sa diskuhan. Sandy, parang malungkot kaya ata pre. May problema ka ba? Wika ng isa niyang kaibigan. Wala naman tol. Di ko alam pero parang meron kasing bumabagabag sa isip ko. Sagot naman ni Sandy. Sus! Huwag mo nang isipin yan. Tingnan mo, napakaraming magandang dilag ngayong gabi oh. Dagdag pa ng isa niyang barkada. Dahil sa mahilig si Sandy sa babae, agara namang nakuha ng mga dilag na yon ang kanyang wisyo. Paglapit niya rito, agad naman siyang nagpakilala sa babae kung sino siya at kung ano ang estado niya sa buhay. Yun kasi palagi ang unang sinasabi ni Sandy sa kanyang mga bagong kakilala na kung gaano sila kayaman. Nang makuha na ni Sandy ang atensyon ng babae, naging masaya ang kanilang gabi. At lahat ng kanyang iniisip ay tuluyan niyang nalimot. Makalipas ang gabing yon, sumapit na ang 2 bakanteng araw ni Sandy. Wala siyang magiging pasok sa mga susunod na araw dahil sa araw yon ng Sabado at Linggo. Ang gagawin noon ng binatilyo ay tatambay sa kanilang tahanan habang nanonood sa mga nagtatrabaho nilang mga trabahador. Sa pagsapit ng hapon ay tutungo itong si Sandy sa kanyang mga barkada upang magbisyo. Pagsapit ng araw ng Sabado, tila ba merong nararamdaman si Sandy kung anong bagay sa loob ng kanyang katawan na para bang gumagalaw. Pinakikiramdaman niya yon ng maigi pero hindi niya matukoy kung ano ang bagay na yon. Agaran din naman itong nawawala pero paglipas lang ng ilang oras, babalik na naman. Ganon at ganon ang nararamdaman noon ni Sandy kaya naisipan niyang maaga pang uminom ng alak. Ang sanang panonood niya sa kanilang mga trabahador noong umaga ay nauwi sa maaga pang pagkalasing dahil sa kanyang iniindang karamdaman. Hindi niya pa ito sinabi sa kanyang mga magulang gawa ng ayaw niyang mapahiya siya rito. Kilala kasi si Sandy sa kanila bilang isang matapang at malakas na tao. Kahit nagkakaroon noon si Sandy ng malubhang karamdaman, ay hindi niya yon ipinagbibigay alam sa kanyang mga magulang upang hindi masira ang kanyang reputasyon. Ang buong akala noon ni Sandy ay konting sakit lamang yun sa tiyan, pero nagkamali siya. Matapos niyang makapagbisyo, laking gulat na lamang ni Sandy nang biglang sumakit ang kanyang tiyan.
Halos napakapit noon ng mahigpit si Sandy sa kanyang binti dahil sa sakit na kanyang nadarama. Pinili niyang huwag makalikha ng ingay upang hindi ito marinig ng kanyang mga magulang. Ilang minuto lamang ang lumipas, bigla ding nawala ang iniindang karamdaman ni Sandy. Nang nawala na ang sakit, dali-dali din siyang lumabas ng kanilang bahay upang magpahangin. Nawala noon ang kanyang kalasingan dahil sa sakit na kanyang naramdaman. Matapos niyang makapagpahinga, napagpasyahan ni Sandy na tumungo na sa kanyang mga kaibigan. Medyo pumangit kasi ang bungad na araw sa kanya ng Sabado, kaya ninais niyang maalis sa maaaring gagawin nila ng kanyang barkada. Pagdating ni Sandy sa bahay ng kanyang kaibigan, agara naman siyang nakakita ng mga babaeng kasama ng kanyang mga barkada. Biglang napangisi noon si Sandy sa kadahilan ng alam niyang magiging masaya ang kanyang maghapon, at paglapit niya rito, agaran din ang pag-utos niya sa isa niyang mga kaibigan upang bumili ng napakaraming alak. Hindi na noon naisip ni Sandy na baka bumalik ang sakit ng kanyang katawan dahil sa tuksong nakapalibot sa kanya. Sa paglipas ng oras sa bahay ng barkada ni Sandy, naging masaya naman ang kanilang pagkakasiyahan. Halos gumapang na noon ang mga barkada ni Sandy dahil sa sobrang kalasingan. Si Sandy noon, panay ang paghawak sa mga dilag na naroon. Hindi kasi ito mapigilang hindi makahawak ng babae sa tuwing ito ay nalalasing. Sa paglipas ng oras, napagpasyahan na nila Sandy na itigil na ang kasiyahan. Mag-aalas 7 na kasi noong mga oras na yon, kaya kailangan na nilang umuwi upang makapagpahinga. Matapos nilang mag-inuman, paisa-isa nang nagpaalam sila Sandy sa mga babaeng kanilang kasama. Habang papaalis na si Sandy sa bahay ng kanyang barkada, maigi niyang tinitigan ang babaeng naging kaakbayan niya sa inuman. Pagtingin dito ni Sandy, bigla siyang nagulat dahil nasipat niya sa mukha ng babae ang mukha ng matandang nilait-lait niya. Nakangisi ito at naglalaway ng dugo na merong napakaraming lintang gumagapang. Bigla ding nawala ang pandinig noon ni Sandy na siyang naging sanhi upang tumahimik ang buong paligid. Kung hindi pa siya siniko ng kanyang katabi, malamang sa malamang hindi pa matatauhan itong si Sandy. Oy! Sandy! Ayos ka lang ba? Tanong ng barkada niyang medyo may tama na. Ha? Ayos lang ako. Sagot ni Sandy. Oh, ano pang iniintay mo? Tara na, samahan na kita patungo sa bahay niyo. Dagdag pa ng isa niyang kaibigan. Matapos ang mga pangyayaring yon, nagpatuloy na silang maglakad pabalik sa tahanan nila Sandy. Habang sila ay naglalakad, laking gulat na lamang ni Sandy nang mapansin niyang kokonti ang bahay sa kalsadang kanilang nilalakaran. Napakalayo nito sa palagi niyang dinaraanan na merong maraming bahay at maraming ilaw. Ang sementong kalsada ng kanilang lugar ay napalitan ng mabuhanging kalsada at madilim na paligid. Habang naglalakad sila Sandy, hindi niya inaalis ang kanyang pagtitig sa kanyang kaibigan. Kitang-kita niya ang kaibigan niyang yun na napakabilis maglakad at tila ba wala siyang paki sa kanya. Dahil sa napansin ni Sandy, pinili niyang lapitan ito upang kausapin. Sinisigaw-sigawan na yon ni Sandy na huminto, pero hindi siya nun pinapakinggan. Hanggang sa ilang minuto pa ang lumipas, biglang tumigil ang kaibigan ni Sandy sa paglalakad
at agarang lumingon sa kanyang kinaroroonan. Pagtingin dito ni Sandy, laking gulat na lamang niya nang makita niya itong lapnos ang pagmumuka. Nagsisisigaw na noon si Sandy sa takot at nagtatatakbo na para bang baliw. Nang matumba ito sa kanyang pagkakatakbo, doon na unti-unting bumalik sa normalang paligid. Doon nasipat ni Sandy ang napakaraming taong nakapaligid sa kanya at para bang meron itong iniisip na hindi kaaya-aya. Ang kaibigan niyang kasama niya sa paglalakad pa uwi, nakita ni Sandy na hinahawakan siya nito sa balikat. Hoy, Sandy! Ano ba nangyayari sa'yo? Uy! Wika ng kanyang kaibigan. Agara naman ang paglingon dito ni Sandy upang tingnan ito. Nang makita niyang normal na ang pagmumuka nito, doon na napanatag ang kanyang isipan. Dali-dali din siyang bumangon sa kanyang kinahihigaan upang ipagpatuloy na ang kanyang paglalakad. Inisip na lamang noon ni Sandy na baka langulang siya sa alak, kaya niya nagawang makakita ng ganoong bagay. Ligtas namang nakarating si Sandy sa kanilang tahanan kahit languna ito sa alak. Dala ng kalasingan, agaran din itong nakatulog nang makapasok na ito sa kanyang silid. Hindi na ito pinagalitan ng kanyang mga magulang dahil sa alam na nito ang kanyang ugali. Sa paglipas ng araw, naging normal naman ang buhay ni Sandy. Paminsan-minsan, nararamdaman pa rin ni Sandy ang paggalaw ng kakaibang bagay sa loob ng kanyang katawan. Nasanay na siya dito kaya ang ginawa niya ay hinayaan na lamang niya. Sa pagsapit ng araw ng pasukan, balik na naman sa dating pag-uugali itong si Sandy. Hindi ito nakikinig sa kanilang klase, bagkus ay nakikigulo lamang ito sa mga itinuturo ng kanilang guro. Sa pagsapit ng hapon, kagaya ng nakagawian, tutungo ulit silang magbabarkada sa diskuhan upang sulitin ang kanilang kabataan. Mga mapusok pa kasi sila noon na siyang nagtutulak sa kanilang gumawa ng mga bagay na hindi naman dapat. Sa pagsapit ng Biyernes, nakita na naman ulit ni Sandy ang matanda. Sa pagkakataong ito, galit na galit niya itong kinumpronta upang tanungin kung ano ang ginawa nito sa kanya at nagkakaroon siya ng pangitaing kasali ang matandang yun. Wala naman akong ginagawa sa'yo, iho. Dumadaan lang ako rito. Sagot naman ng matanda sa kanyang pagkumpronta. Nang marinig ito ni Sandy, ay mas lalo pang uminit ang ulo nito. Ang ayaw na ayaw kasi niya sa lahat ay ang magkunwari na parang walang kinalaman sa mga nangyayari. Nang akmang sasaktan niya na ulit ang matanda, ay biglang merong umubo sa likuran niya at nagwika ng, "Namumuro ka na, bata! Isa pang pananakit mo sa asawa ko at makikita mo na ang impyerno habang naririto ka pa sa mundo! Demonyo kang bata ka! Isa ka sa mga salot dito sa lugar natin! Kung gusto mong manakit ng tao, piliin mo yung taong may kakayahang pumalag sa'yo! Sige, subukan mo! At nang magkaalaman tayo!" Galit na wika ng matanda. Nang marinig ito ni Sandy ay mas lalo pang uminit ang dugo niya. Pag-amba niya dito ng suntok, bigla namang sumigaw ang iba niyang kabarkada na itigil ang kanyang ginagawa dahil sa maaaring ikapahamak niya ito. Kitang-kita kasi noon ng mga barkada ni Sandy na maaaring ikamatay ng matandang yon ang isang malakas na suntok na pakakawalan ng kanilang kaibigan. Walang nagawa noon ang mga kaibigan ni Sandy kung hindi ang kuyugin siya
upang hindi niya magawa ang kanyang nais. Ang naibatong sagot na lamang ni Sandy sa matanda ay puro pagmumura at pagbabanta. Walang kaide-ideya ang binatilyo na ang ginawa niyang yun ay magdudulot ng pagkasira ng kanyang buhay. Pagsapit ng gabi ng Biyernes, halos hindi makatulog si Sandy kahit anong gawin ito. Palipat-lipat na siya ng posisyon sa kanyang higaan pero hindi pa rin niya magawang matulog. Pinagpapawisan na din ng malamig na pawis noon si Sandy nang sa hindi malamang dahilan. Panaka-naka na ding sumasakit ang kanyang tiyan na tila bang bumabagsik na ang kung anong nilalang ang nasa loob ng kanyang sistema. Dahil sa pangyayaring yon, nagkakaroon na ng malalim na pag-ungol si Sandy sa gitna ng gabi. Nang hindi na niya ito nakayanan, sumigaw na siya sa kanyang silid upang humingi ng tulong sa kanyang mga magulang. Agara namang tumungo sa silid ang mga magulang ni Sandy upang tingnan ang kanyang kalagayan. Nang makita nilang hindi maayos ang kalagayan ng kanilang anak, agaran din naman nila itong isinugod sa ospital. Pagdating nila sa ospital, agad ding pinauwi si Sandy dahil sa wala naman umano itong iniindang karamdaman. Sa paglipas ng araw, hindi na nilulubayan si Sandy ng kanyang karamdaman. Dahil din sa karamdamang yun, biglang namatay itong si Sandy. Hindi na kasi ito gaanong makakain dahil ang pag-amoy niya sa pagkain ay kakaiba. Sa tuwing susubuan siya ay nasusuka siya kapag naaamoy niya ang kakaibang amoy ng pagkaing ibinibigay sa kanya. Dahil sa hindi na alam ng kanyang pamilya ang gagawin, kaya ninais nilang ipatingin sa albularyo ang karamdaman ni Sandy. Doon nila napag-alaman na ang nagbigay ng sakit kay Sandy ay ang dalawang matandang napagdiskitahan ito. Ayon sa albularyo, na hindi basta-basta ang dalawang matandang yon dahil yun lang naman ang nag-aalaga ng mga markupo. Isang ahas na sa mundo ng engkanto lamang nasisilayan. Meron itong mga buhok na animoy sungay at kulay pula ang kulay ng katawan nito. Malatinidor din ang hugis ng buntot nito at meron itong nagsisihabaang mga pangil. Dagdag pa ng albularyo na maaaring binigyan na ng sumpa si Sandy na magdudulot ng kamatayan. Sa nakikita ng albularyo, tinaniman si Sandy ng markupo sa katawan nito. Lalabas ang markupong yon kapag dumating na ang panahong sumakabilang buhay na ang kanilang biktima. Nang malaman ito ng kanyang pamilya, agad itong nag-alok sa albularyo ng pabuya kapag nagamot niya ang kanilang anak. Pero laking gulat na lamang nila nang magwika ang albularyo ng, Hindi magagamot ng pera ang karamdaman ng anak ninyo. Ang pagiging arogante nito sa tao ang nagdulot ng sumpang kanyang natamo. Kahit libutin niyo ang ating lugar, wala ni isa sa amin ang may kakayahang magtanggal ng ganyang kalakas na antas ng sumpa. Mas mabuti pang tanggapin niyo na lamang ang sasapitin ng inyong anak. kasabay ng pagwika ng albularyo ay ang pagtalikod nito sa pamilya ni Sandy. Matapos ang mga pangyayaring yon, pinilit ng pamilya ni Sandy ang makahanap ng albularyong tutulong sa kanila. Pero puro kabiguan lamang ang naging resulta sa kanilang paghahanap. Sa pagsapit ng sumunod na Biyernes, bigla na lamang nakita ng mga magulang ni Sandy ang katawan ng kanilang anak na wala ng buhay. Lumiit ng husto ang tiyan nito nang matagpuan nila itong wala ng buhay. Animoy ang kamatayan noon ni Sandy ay ang pagsilang naman ng ahas na sinasabi ng albularyo.
Akala ng pamilya ni Sandy hanggang doon na lamang ang kamalasan ng kanilang pamilya. Pero nagkamali sila. Dahil ilang buwan lamang matapos mailibing si Sandy, ay biglang nalugi ang kanilang negosyo. Namuhay ang mga magulang ni Sanding isang kahit isang tuka sa bawat araw na dumaraan. Hindi naman nagawang magreklamo ng mga magulang ni Sandy dahil baka yun nga ang parusa sa kanila ng Panginoon. Magpahanggang sa ngayon, baon-baon pa rin ng kaibigan ko ang minsang nangyari sa kanyang tiyuhin nang minsan itong makainkwentro ang mga tagapagbantay ng Markupo. Okay, sorry, sana pala naglagay ako ng pin post dun sa sa nakaraang kong upload kasi hindi ko alam na wala pa yung essing eh. So baka bukas ko pa ng hapon yun malalapag or bukas ng gabi mga 7 PM siguro. Di ko rin inaasahan na miscalculate ko eh. Pasensya na kayo ah. Pero bago yan, syempre meron naman tayong lalapag mamayang tanghali. Para hindi kayo mainip, sunod-sunod ko na lang yung premiere. Tapos kung sakaling pumasok man yung essay ngayon, gagawin ko pa rin siya. Non-stop na trabaho to, non-stop grind tayo. Para naman dire-diretso yung mapapakinggan ninyo. Huwag sana kayo magsawa. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.